Ano na? Lang ka. Kaon ka? Yes. Sige. Sabihin kayo na ma-promote ko na kampanya. Hindi ka kada kape. Diyos ko lang. Timing ko da. Ayaw mo sa inyo. Diyos mo na kayo. Ito man sa tutas ka. Tayo niyo. Kaya tishi. Hindi oh. Spring sa ako. Aday niyo. Sa ako day adi. May 20 mil. Hindi rin kaya. Kasira. Sana ako nagabag. Kaya naman. Two people in there. Kaon na. Basta na yung daan yung suruda. Aking good ako. Sige na. Ito ka na lang dada. Karoon yung makas... Sabi. Para ka na. Nira kita sa mga. Sudah, may isang sudah ipaka. Sa bagay, dagan niya pinainan ako kagapon. Kung may rasyon. Diri man siya. Kaya naman. Mahal. Kaya naman. Lagi ako na diyo lang. Masarap. Tingnan, giniling yan na may bunayuda. Kada makate. Tamaan mo, dagan mo. Pag sinandag. Ano yun? Hindi yun. Daw, luwayo na daw yun. Binigay mo na bungay. Da. Diyan na. Labuko ka? Binubuang? Ano ako gawa papunta ka? Nag-ano sila nanay sila sa Kasangkaran? Mabuhay ba rin ulit na? Kaya mo. Hi, Jimmy Moore. Oh, we're back. Yeah, we're back. Come, let's eat. Let's eat. Thank you for the like. You are so welcome. Thank you. Good morning, Cheryl. I'm fine. Thank you, friends. Come, let's eat breakfast. Good morning, Cheryl. Time to eat, yes. Time to eat. Good morning. Let's eat. I'm going to the hospital after breakfast. We're here. Wala ka rin English speaking ah. Good morning. Yay, banggo ko yan. Nagamit ko baga. May bangko dito sa gilid mo. Bye! Thank you, 7 people. Kumata? Thank you for the likes. Alright. You should be tired after all the dancing. Yeah. I'm tired. 1 hour Zumba dance. Ay, nandurat ito. Yung kabit ko. Gusto mo yan. Alright.
Tapos ito. Thank you. Kape. Hindi ko lang kung ano may palayo. Hindi. Makape ka man? Ano yung kape yun? Ah. Kaya wala man dito na yun. Thank you. Hello, vlog. Sarang good yun. Binilang nyo na may bunay. Di ba pangako? Hello, sis. Sister. Cheryl. You have eaten yet? Yeah. Kape. Nakadali ko man dahil. Ito man dahil. Ay, sorry. Ano naman ka kaya? Bas. Yay. Maya dyan na gano'n na tago. Hindi na. Okay. Gabi. Sa ibang bansa mo. Wow. May mukmuk ka. Oh. Anay ba yan? Aray ka. Is that the baby girl's mama yan? Bigla din sa mga Jose. Kasi, Hello, Jose. Ayan. nag-alam, ang tamaki niya sa nahilo. Dede lang. Wato, gumatulog ko gabi. Pero may binwala pag-iri. Nama mga Kajigi, pinakapitan sa kami kay Richard do. Ano, bilog na ano ba gaan? Sa panada ito. Hindi kayo nahilo. Sige! Eh! Papa! Ayun! Thank you for 10 people. Food looks good, yeah. Thank you, thank. Thank you for the 5 like. I thank you, Lord. Ricardo. So, Luto na. chicken and rice. Wando, hi. Chicken and rice. Fried chicken.
Ay, bukas daw, pwede na mag-uli si Papa. Yay! Sino? Bem. Marusang saga? Hmm. Salamat. Sa sira ano na isipin ni Papa. May ang problema niya. Wala siya. How are my friends? I am fine, James Jacob. Wala, siguro ako dahil Parang ako. Sige na. One, two. nangarat ako. Natapos pa lang alaman. Ay, Chef. Ano po ba? Pero naman ang pag nilukate. Pero na lang. Desya Hindi, malarawayan. mag-search na lang siya sa YouTube. Dili siya malarawayan. Oo. Hi, darling. Dili siya malarawayan. May Madagascar. Di rin talaga nahalian na basher. Nagbasa ako. Ban ko daw. Paala ka. Ako ko magbasa eh. Oo. Garit sa pa. Pero mga balagaw baga. Pwede man talaga rin nahali sa mga vlogger na may nagbaba. Sabi, pag cute-cute lang, tapos may nagusing sa Oo. Yung ano lang yun. Mahingit lang yun. Kanya-kanyang diskarte. Hello, Piaman. May PayPal ka. May PayPal. Yes, may PayPal ako. Sa bio ko may PayPal. Pwede ka mag-send. Ganon. Thank you so much. Thank you. Mahad Sky 2025. May PayPal ako, nasa bio ko po yung link. Hindi ko napagkamalan mo pa ako. Hindi, dati. Hindi. Oh my God, hindi po. Inaikwento ko lang dati. Napagkamalan ko daw ba? Sorry, hindi po ikaw yun. Nagbago na isip ko. Okay lang. Paano may basa dati? Mas hindi na babati ka. Mas mararay. Namapatid na rin. How are you? Oh my God, I don't want to explain oh my God. You're beautiful. Thank you so much. Okay lang, hindi naman ako manghihinayang. Lalo na kung may masama din sa paloob mo, magtatanggap ka ako ng pera, tapos ang dami mo naman sasabihin, wag na lang. Ayaw ko ng ganun. Gusto ko yung maluwag sa loob ko, yung may bigay sa akin, wala akong marinig. Yung willing talagang magtulong. Pero yung tutulong aray ko. Ambot sa imo manday. Bala ka.
our family is fine. I will send a heart to each other. Don't send your heart, you will die. My gulay. Hi, Steven from Australia. Hello, thank you for joining. Kumusta? Okay lang po. Send ka nga. 5-5 sana no, laki. Mayaman ka. Mag-send ka nga, tapos ang dami naman sasabihin. Hindi mo naman naintindihan yung sinabi ko. Hindi naman ikaw yun. Sabi ko, dati. Ikaw ba yung dati? God. Charles Mann. Ay, nako, isa pa to. Ina-hide ko pag magbabastos. Not dinner. Breakfast. Snack. Main ta? Ay, wala na tulos. Nadap si main ta? Main ta? Hindi ko aram. Ano dito? Si Ate Sheila suna nagahimo. Mao. Nano ko sa Dapat sunaga. Saan Kan dapat atab. Saan mapaan? Patanim ka ang binti una. Nagsabwag dito si Tony, isang pitsa ulo. Sa ako? Oo. Oh, ang bayaran ko, ano na? Ikuang ko na sa BL kay nagsakada pa na si Juma isa sa Pukat-Kadra. Nano, pira na talaga sa inyo. Ano ko niya doon, 6,000 kaya sa aron sa Santo, 1,000. Sige. Tapos mga tago kang papay, 5,000. Okay. Tinatagan ni tayo sa papay, sa Sana. sa chassis. Kakay, mabaka kang diri. Hindi mo nakita ka? Mawan. Kung ano ka. Jay. Kung diri, kung ano. Doon na lang nga ni. Ano yan, kaya na anong pera? Ano nyo lang, literally. 5 ba? Pero ano ka doon sa inyo? 5 ba? Isang biaw lang yun. Tapos sa Sabado, kapag makawal dito, yung ka, mga ka. Magbisita ka, magbisita ka. Ay, di na mo nito na sa Sabwag. Ayun sa Ano lang yun din? Ano na lang? sa ano na lang pa lang. Ihat ka naman sa inyo din. Ha? Sa ano na lang, Sabado. Ayat ako sa di kang Jumari. Ang Ano din sa inyo? bawal na kalig kami. Hindi ka lang po ha? Ano po, inilot yun ni Tito niya Richard kagabi. Kay mahali ba ganyan? Yan, inilot. Aray, papahilot na untanan mo. Kaya nabuntutan ba ganyan sa 31 sa MCC. Nakulog ko na ang dibin niya. Pinainilot ni Tito niya. Ang kanya nasip niya ang dibin. Ano magluto ko, mamay? Ano nga ni? Ang kanman ni sila, yung tabi ako dahil. Kaya nga hindi kasi man si Tunit Trensel. Sabi ni Tugi, bayad na kanya kayo yung katasan siya. Hindi, masarap. Oo, kay Tsuda ko. Pero na lang ano pa naman sa inyo? Sa BI. Nantay mo lang. Dire, pizza mo yun. Okay. Kayo na baga sang rebo. Ang sasabwag mo, kasi 300 lang ito. Sang ribo na lang. Pero, ang Kaya sabwag, nag-ano kasi sa ribo. Sa ribo. hindi na baga, ngayon ka na. Ayun po. Pag sabwag, ay nagdano sa tumikan ano, one day, kaya sinurod niya ito. Ano na niya, masabwag dito sa Manong sila. Niya, ano, pinatindi sa dere. Kaya nagpapahirap na sa bagan dito. Sa ano niya. Teganin pa na sa Ramsey. Yung sa tido na mo. Ang napaanin nito na sa Ramsey. Saring sinyarat. Saan? Paano sabi ko dito? Kalihan ko na naglaga naman. Oo, Saan mo? mahawag sa Sabado nga. Si Jung na rin nga nila mga dito. Pero sara. Tulog. Ang sabi ko nga kayo na ito. Napabisita ka dito. Bantayan mo. Para
Hibik. Wala di sa ito din naman. Mahulog siya dito sa mesado. Kami nga ni nahin ko nagkakadto. Yung sasakit sa day. Oo, ang lalo, ang didisabot na ako. Yung nga, kalena. Ang pakato sa sisi. Ay, Bakit sa susi eh? May tulay dito na. Pairog sino naman ang aso. Manlason itong tulay dito. Abutan nila. Hindi ko madali ba si mama. Sa tilban, di ba? Ang parang nga ni ang sabi. Hapon yan. Hi, Edward. Pwede ba sa mga Never member been na? a- Alam maurano. Never been. Punta. Pakanto kay si Never ate been si unite. Irta ng si Jero. Senyores. Nakapagpunta kay ni ate si ayun maurano. Highland Mark Johnson. Hello. Ay kung madali pa atong si Papa Lord niya. Dito sa iba ganun sa ano na. Mo yun ang kinano mo? Nagkapit ako sa sido. Akin waan na. Pagka ko yung ada ang sido. Tapos, ang tubig na Nakapukunta nga sila sa makwa silot nag-ano pa sampala. Dapat susa ko rin. Kaya Ano naman may sinanlag dagaan. sabi nga ni, kasi turi naman may kalinturan. Nagsasarayuan mga batong ako na may kalinturan. Ako din talaga kasi tanto ganang laba kami dito sa ano sa Ayun ng paninis na ang kabaralik-balik sa mga bata. dapat sadto. Barayan na yun sa ano naman. Dahil lang good mga kabayan niya. Sabi nito ni, kaya ako ang nabi, ako nila mga ang gusto man nito ni, ano na imunda lang, kung hain ka na na ang soyasan. Yan rin ang panginggot. Ang pang-script san, Nagkaralimot man yun sa Ilasa, nalimot man si Diri. Markman. si Tigre, wala mo sa paglatan dito. Sabi ni Manoy ko ako, pero mo din ni Kuya Tigre, ano na ka. Sabi mo ni Kuya Tigre, nalimot daw ano siya, nalimot ang dahil, hindi mo Mali ko sa kanila. Dire, gusto niya, magtios kami dito sa tubig. Kaya dire, Sabi mo. Ay. Pasaliri. ano na yun? Ano lang ang sabi mo nito ni Kubaya mo. Kaya pag nakalog-log kita, ipakabitaan na wasa. Kaya imbis kung ito sinawara sa tubig, at least natulog kita. Ang emergency ang bagan na nasa. Ipatransfer ko na lang ito ng nasa dito sa Ano na na rayon, hinggo po. Kaya lang Ano, panginggot. nagulat nga Pila si ni Kuya. nagulat nga si Tuni kay Gray. Kay Sagang na trabaho siya. Ano na siya dito sa kasama. Kabunuhan niya ito na ano, basalan niya ito na kang mamay ano. Hindi ganito baga. Kaya yung palitabong sa balay. Kung uminit, ay dapat tuntak niya. Hindi ba nag-init? Ang sabi basi madali magdahal ko ang abing ano yun? Paray. Ako na, mapakatunta kami kahapon. Mahawang pa ako dito. Ano man? Binisay ko na dito makahigda na dito si Ashley sa may tangkal ni kay Marali ko niya. Ewan ko ito sa video, dito nagkaon si Dada. Oo, ito dito. Kahapon. Tapos may mabaga ako dito altar. Imbutahan ko man Ay, sila. maa. Ewan ko yan. Naimod ko kahapon. Pwede din ako mag-ataman sa Lorraine. Oo nga ni. Kaya- Ayun, sabi ko sa Pag inyo. ano, kasahod ako sa to. Oo, sabi ko sa inyo. Minsan one time, magtutulog ako dito. Dapat talaga kanigurado ka sa kwarta na dapat mag-urig kami sa kwarta. Basta ibili mo Hi, lang. Alshra. Bilin mo lang dito ang bag. Basta ako magbaho. Problema. Ipabisay mo ito dito parte kande. Pwede man ba ito dito na ano. Ayun, dito na kampapay. Ang kampapay. Ay, oo, ang kampapay na lang. Sa may kaabay namin. Ay, dito. Ay, hindi mo nito ni May. May ito si Marito. Wala naman, tapos, hindi Tapos? ka sayang ko na. Ay, oo, ang Pero Sabi kampapay. lang ko na lang sa Sabi ni Papa, sabi ni Oo, sa iyo mo na lang yan. Tunga na lang kamo ni Papa. Ipagtagan mo na lang si Papa. sabi ni Mami, Tunga na lang ang anuhan mo. sabi ni Mami Na sila, yan, tunga. intang magbayan niya. Ito sa ano, sabi ko, ang problema, ang simento, ikamoto mo na lang ang hindi dito ka kasi ito ni inilat dito niya, yung simento, hindi man inibaran ko yung video. Bakit? Ano lang yan. Ay, mabayan Si niya. Ilisar nga ni, pagkatong sabi, kilalang sa Don Marcia, kumaka niya. Sabi ko man, kasi gagawin niya lahat ang likod niya. Sabi ko, pag-init na lang din doon, ikamotor mo kang i-drone, tapos sa bakal ng medyo na rin na sinira doon. Sabi niya, basta mainit.
Yung mga kutnali kami baybay. Kaya habang Manyani kami kaya mama. napahalog sa kami kayo dito sa kaabay ni Papay. Mahimo kami dito sa Matangkal. Dito sa Mikabay ni Papa, naging utos yung kubo-kubo. Pili ka dito. Aabay kita ay Arabay man lang kita sa ay ang plan ang tangkal mi ini tapos sa hampang nadaang balay-balay ni tapos ang kusina kay mablog na niya sa Ayun, baga ang inyo. view dito. Sabi ko kaya imod mo niya tinatangkal ni Papa. Oo. Sige, ano. Pag ano mga katuwid Di ka nito para malibas yun. Kamera bagay bagay mo. mo. Oo, Di man dito mag-aral. Wala rin naman. Mao ang kampapay na lang ang mo ate. Ito na tangkal ni Papay bagande. Ipahalaba mo yung pakadto tas ang sampang mo maon balay ba. Mga ubo-ubo. Maurag niya ito na urag ni Papa. Kaya pagkabulan mo to. Dali na yan to. Mao na lang ano mo ate di ka na magbakalitson. Naulap na Mao na lang itong pasiguruhon mo. Kaya kung mabakal kasi litsyon, mahalo niyan, mabahog ka pa. Sige, maano na lang ako doon. Kumaliwat yung mag-ano na urag ni Papa kay nilulukadan ko na ako, may kasakay na ako. May Sige, ako na lang ano sa Sabi niya na hayin. Diyos. Ako na lang mag-ano. Kaya Kaya ang- dito bakas naman kami talaga sa Mm. kaya makakalalay ako sa bahay. Maski ako ang magbaho. Basta important Ako na naman magbaho. bakal sa bahay. Kaya may ano ako sa Sabi buwanan ako bang bakal sa Sabi bahay. nga nila. Ano mo naman Mauna ito lang na yan. pang. Pangkalalay sa bahay. Tapos paayos mo na yan ito na pang. Mauna lang ito. Di mauna. Para ano. Para at least may Tapos, savings kita. Ang problema, ang semento dapat, sabi ko nga, pag mainit, ipamotor na lang ito ka ng drone. Ipaabang ko na lang, hindi mo marinig ng kanto. Sige, mauna lang yan Oo, to. nagsabi. Ito, ipundo ko na lang yan to para sa lechon. Kaya kung nabakal kasi, di, litsyon lang. Kaya nga eh, pag Ay, sa pag-ibo. sa pag-ido, parang hindi rin naman bakal sa Kaya kung bakal magabaho. mabakal ka litsyon, mahalo, 5,000. O, sa bahog pa. Ano ba nga? Hindi mauna lang yan to. So, minsan, Ako na lang sunan magpadako. Ako lang ang mabaho. Sige, ako nang bahala sa pambaho. Wala problema sa pagbahog, basta may pangbaho. Tapos ayos ang tabi ko. Dito kita na. Tapos, Ano man kami balay-balay kami dito. kuryente May, man ako hindi ko na dito na emo, dito na ikudal ko. Inawanan ko na ito Kayo sa dito, kahapon. hindi ka dito. Bagay dito magburong tanong ko ganun. Dukutang ka muna doon sa balay ni Elias. Sige, hello. Hello, sige. Kaya di mo sa may harap mo sa punatangkal na, mapindog bang kami sa dito. balay. Kaya ang video, ay si Manny, parang ano ba siya kaya? Sige, mauna lang yun ang plano ta. Ang pagay dyan. Kaya madadalan, maagi. At least, kasi baka may balay ka. Mailin mo lang ka balay. Nagsarap at least may mana kasi kung may nagagastos ka man, at least may malalaman ka sa inyo. May naimo dahil. Oo. Sige, mauna lang yan to. Kung bakang kapan. Hindi ka naman baka lechon, ha? Doon ang lechon. Yan sarap pa, barato, baga, minsan nagbabarato ano. Sa pagbahog mo pa lang, lugi ka na. Kasi mga Tapos na yun. may na may sadiri ka pa. Palalayan ko na lang ito. Sabihan mo na lang ako kung ano. Bigyan nila ang komando. Sabihan mo. Nagbakal na ako sa pamangka, inulit ko na mag-init. Pagkahong kweto naman ako. Ako na lang. Sige, mga Ano ko na, ang Tumabay. kaya may pampalala, may puntong. ang sa nakaagi. Hindi sa mundo. Puro kami wara. Kaya madali na ito ate, 4 months na lang, 2 na lang kabulan, makurag na ito. Hindi ka lang yung pagkakas. Ay, na, ano mo na lang yun. Total may Hindi, yung kay kalas. kaupod ko man ikaw. Total may... Kita. Oh, wala. Malay mo. Kaya Aday, Diyos ko. dire. Share lang ka. Oo, di ba yun mapagal, basta may yung kasing Ay, pang-irot inaano ko talaga niya, nakasagirisin ko rin ganito. Ano ko na naman, wala ko na nakasangkayan ko sa Sige, mga plano. Galing si Tapos, Bibing. opo, masira mo na ang turo. Tapos pag ganun malay mo, maswerte ako, pinapahimok kita dito pangke. Ano? Pangke. Eh, at least, ano man, at least may yung kita dito sa oo. Tangke. Pero man lang yun, barang ano mo lang. Daralaw lang yun. Maano dito sa ano na yun. Sa Sabado. It's good you're not yawning much. Alin. Oo. Birthday man ni Gio. Sabi ko, maano nga na Ah, ako. Tanong, Sabado? Ahawin sa iyo. birthday, tanong na Gio. Ay, sa otro Ano Sabado. na picture? Gis, kay City, year, Ano, sige, makagda ko. ano, kaya sabi ko nga mamapulot lang ako na hiya doon na ano, pag ang rice cake Ano lang. ka doon? Spaghetti, may bihon doon, darahon ko. Mga rice cake lang ako. Pero Karang garawan mo si Ano ano, man kami makadto? garawan mo si Casey.
Para kasi, makatuman nyo, kalmaan ba kasi. Kay ano, Watch the weather like raining here. Yung mga pangalan, relax na kami. Kaya habang wala pa trabaho sige. si Elias, maiyaw mo Pero nga. magayon ang plan niya. May savings pa ka. May ano, maya, ayaw mo dito nihin ano, manok. Sige na ang plan. May kapagayon tayo. Simulan mo ito ng ano, location sa tangkal ng papa. Mahalaba man yan to. Pinaramid naman niya, dan tinambak mo dito na baybay. Ay, tambak na kami dito. Oo, kaya sabi niya ni Abayan niya, di ba niya internet niya tigiin niya. Tapos, Ay, makatuwa kami niya ni Elias, ma. mga Hakot sabi, kami, ano sabi siya, tambak bye-bye. Ay, pero may ako dito, kaya ano ba yung pasukalan? sabi na ako, pag gano'n, pag gani, sabi ko, ay share, makapte, para makablog ka pa. Sige. Dapat na ini. Kawali. Ito ba yung ginagamit? Ay, doon na kuya, ayun no, may nakaano doon no, sa gilid. Wala dyan, yung kawali. Ayan. Waiting for beautiful girls. Thank you so Isa lang naman. Kasi imulan mo, karawalan niya. Nawanan ko nito na sa amo. Ako nga, sabi ko, ano pa si Moon kami. Si Chris, ano pa manage mo? Kaya ako, busy. Sabi ko, ako nga dito, ikaw kaniman. Sabi ko, gusto ko good na ano, na may broad love. Yan ka lang man lang dito. Dili kahit sumanan ka. Ay, isa pa sakay ako. Ay, mantika ka ba dyan, Grace? Ha? Busy ba? Ay, ang gata pala. Di, sa urag lang. Ay, mantika ka pa. Meron, nandun na kuya. Ano ba kayo Doon na na sa gilid. 2026. Oh my God. Ano, si Grace sa grocery. Sa urag. Dili rin na lang sa tidi pa una Oo. na. Wala ako sinabi. Ano ba yan? Kung pera siya sa Sabi ko nga ni ano, sabi ko, grocery, tapos kids na babasa. Noon, sabi ko kan ano, Sa sakay kita. halimbawa Ayan. Oo. Kita lang mo na. Oo, oo. Love! Love! Na Di ano ba siya. Pero naman mag-good kita. Di na. Wala bang problema sa kanya? Oo. Ano na kayo? Ano ang tanong corporation? Sabi ko nga, ikaw na lang sa grocery. Ikaw na lang sa urag. Kita dito sa kamas. Oo. Kasi magaling siya ng mura para di siya ng Diba? Ikaw magplano. Pwede lang kami ni Chris nakaanay sa likod Mga ng sasakyan. Sakaya na, taka na. Kahit ang pag-aabot ka naman siya. Oo nga. Tapos makasavings na. Ngayon, ang mga talaga yun ang plano ko. Ang makabata. dapat na ikat ng pagkasara. Kay ibaw na namin Ano yung nagkakaroon. kami na Hindi ko sa nairinggitan? niringit. Pero ba Sa yun? iyo, sa mga Oh my God, sabi ko, just, Iba ang bagay yung ano yung nagpapalo. Mauna yun, Dapat sana sa mag-ano yun ang plano. Mga niya to, di ka na magbakal. Ibatog kayo ka na. Oo, tinuod ni Papa. Oo, mga niya. Pagta, ano mo, si Papa, pagtagat mo lang, yun yung mga, basta may sino. Mati ng ano na. Ito ba, nakapakapot ito na sito. Pero aman, ay nako, may nagkuwada, di na ako sunod. Barag-barag mo mapa. Dapat Tapos, nakasama meron sa ka. Oo. Oo nga. O halimbawa naman, kung dipit kami, pwede kami magbenta. Naibenta namin sa co-op natin. No, Kaya may pag aman doon. Oo. Kaya kung may frigider ka Ano yung gayon? kung may frigider ba ganun, i-present lang ang mga gulay. Alam mo, parang pinagkatang talaga na gusto mo na eh, apat na yun sabi ng nanay ko. Ikaw, mag-ano sa mag-ano ko dalang bagay na lang kahit alam nga niya. Oo. Kasi parang matuto. Ano nga. Mabot gudo na tanahan. Saka, basta makabatod lang kita sa Tapos pwede kita aram mo talaga, ang business talaga. Nababato yun sa diri ka na. Respond Sa pagkain. produkto. Alam mo, mas pwede ka mag-plan. Paghihirapan mo ngayon. Halimbawa, pwede ka
kutsara. Sabi niya. Sabi rin na ano. daw ko na. Butong si Dada sa kura. Oo, man. Ay, mga nagkwento nga siya. Ay, kubos na ko di dyan. Isla. Say ko, wala na kami sinusuda. Ay, baha pa. Ay, hindi mga sa tindahan. Ano ito, May pinadala lana tawdo. May lana tawyo. Oo. Oh. Lana tawyo yung ginaon. Sabi niya, man, magnalasindod ako. Sabi, sobra ko na nagutom. Naubos ko ngayaan. Wala na Luto, wala na tayo ako ng sila niya. Tapos nakakapi siya. Thank you so much, Martin. Kapi siya. Sabi, nagbahin, pero nagutom na. Ihuplag ba niyan? Hinabaon na Nawali kali. ko no. Hawan diretso Kaya lang. tapos Sa na talaga pagalyat niya yun to kay mahakot na akong siya. Tapos ng Ano. Ang padara ko kasi sa isang mga pagkaon. Ang kape, mapakatiyawan lang kanidroid. Naka-charge pa doon sa bahay? Ano, 3 kape na yung druya daw na. Hali yung kay Shire, donate. pagkatunga namo nagluluto sira tantoy aham da iya to kunaon ninyo. Kaya pagkura pagkaon niya to sa tunahan sabi, abo man ako sa kaibahon man gusto ko yato na kan kuya tantoy. Sabi ko ito kan kuya tantoy mo dali adi to kan tita maki. Iba man niya to, maling niya to. Ay kaya man. Maling niya to. Pritos na kanito. Kay kunaon ini didto habo man magkaon sa tunay prito kunahan. Mas masarap ngayon na naman din. Ambot niya. Ito paano, maling niya to. Kaya man. Masarap man niya to. Tapos ang slice, bintangan ni Kanto sa bunay. Oo. Yung pritos niya, ano. Naliligin talo magluto nito. Ang pamahasan karamang Bunay binatangan na ay Isang ang bunay sa slice. tas inpritos. Pritos niya. Pamahaw niya. Okay, so lang. Direta lang. Oo, di naman ay pagluwas eh. Pagliwas yun, nawawaraan. Kasi siyempre di mo man araw, ngayon baga si mga ano na pintat. Oo. Ano, may negative. Oo. Basta pag nangyayari si mga may plano tapos iluwas yung plano yung sila. Kumbaga siguro, sabi sa nang gaman, ay mo para isto yan, tagal na kami nag-isto. Oo, yung baga. Eh, pag irog sa na. Sana manay na yun. Mga na ito, pasiguro. Kaya to, siguro, sure ball na yan. Siyempre. Oo. Dito na ano ko, na punto ko. Oo. Dito ko na Mga ito nito. pasiguro. Pag mabuhay yan. Eh, pero malambang, saro na sa ako. 1 plus man lang yun. O, pang pera na yung paan na ano. Sabi ko nga nito, paubos mo, i-develop pero para mag-develop ang lawasan mo. Di makabulan, di maupayaan. Pero na ito, ayun. Manali yan. Na, di. So, ano na, ano na, Na? ano na sa, dako na, ano ha, hindi makabulan, ano na, Sana mapilin yan. pag walang kabulan siya, may nagurag na yung kabulan. Saan ang Kaya puno? ito pag mag-urang na, aring nito sa baga nag-urang ito kay alam sa nahay. Alas 4 ang maaga na nahin, nakabuhi ito, nung mag-aray ito si Madali na magurag ito na orig ng papay. Oo, 5 kabulan, may nag-uurag Pin my na. comment. It should Liba, ano, may nag-uurag na. Thank you, Maren. Good morning. Thank you for supporting me. Sarama na bata na nagturo. Sabi yung si Dada mo doon. Nakapod na, nakabiling ko lang ano yun. Ano banta? Sarama Sige. na. Di pa rin, hilap pa rin. Hindi ka na magkatong. Ano ka na? Sabi mo. Dumadano niya ako pag ano sa baybay. Na ano kami, mapasado blocks na kami na. Ay, oo. Mabuo na kami dito pa tangkal kay February na buhayan. Oo nga ni. Madali unang anad na. Ay sabi ko, danunan niya doon. Ay sabi ko, mabakal kami siminto. Ay sabi ko, mga limang sa pahalo blocks ko. Kaya habang sabi ko, di ka busy si ano, si Neto, si Aye. Oo. Ay kung mag... Mamanit ang mapasok sa mga paghalog lang. Kasi busy na nga. Maski basta may hollow blocks kay si Ilyasar na mani na unay-unay sang paghina. Kaya sabi ko kung magtara naman busy na yung si Aye. Hindi na ano. How's your father today? My nephew said my father going home tomorrow. Kay Pagpita Tomorrow, my father going home tomorrow. Talk about Dano. Liz and Dano. Ano yung mapapano? Gusto ni
Makatanong sa ito, dahil kita dahito. Dari man 18. Oo. 18. Si mama ay 21. Si Rin ay 21. Ano, ano yan? Ay, nagkato ka dito? Sa sorry ko. Ang tanggal mo lang siya. Dua kami na Ah, mga transferan doon sa pasakay. King David. Nagkaroon ka na dito. Ako sa nawa sa itang pag emergency. Oo. Pag sinaan. Ipag ano lang, dito lang sa sulod niyo. Sulod sa balay baga. The birds. The birds. I don't know how to unblack. Oo, sa may balay. I don't know how to unband. I don't know what. I don't. I'm not advanced. I'm not fun. Maybe my mod. Some my mod. One of my mod band. Wow, that's awesome show. I'm so relieved to hear that. Thank you. Yeah, thank you, Mike. Thank you so much. I felt relieved. It's going tomorrow. It's going home. My father going home tomorrow. I'm going to the hospital later. Stupid Tim, huy. Bibi, bata na bibi, tama ng tugturo. Tim is not here, so that's why I don't know how to unband. Tim banned me, not me. How was dance? Dancing is good. A little tired. Let's see. Nado. Nado si. Do you remove him as moderator? Yan. Yeah. He's not here. Tim is not here. Pabilig ka ng karate ila, ha? Dili pwede kayo, nahilot ka. Dili pwede magpauran. Nakapit kami gidada. Ay, parang makaano na dito sa ano. Well, pag nag-ian na. Ano pwede remove it. Oh, dili naman ka. Ang lawasan to na ko ano. Aring mamay. Dali. Ay, nagali ba ba dito sa parang pinto sila. Ay, di ko lang po arang mamay. Balik ka Balito ka natin sila. Ha? May ka na? Med na kayo, nahilot na ni Nakato ka sa sa Karamama Ben. Oo. Sa 18 na. Kapag una ako, 17. Kay Mississippi and Desperas. Oo. 17 ang Oh, dito ka mamay to magturog. 18 ka na makato? Ama. Pagkahapon. Eh, makakabta ako 17. Siya sinirinom na mo. Ayun na, 18. Naghamin sa tamaan na sa ako. Ano ba umanan, ano mo mamay, murong bakasyon. 18 ka na magkato. Kaya si Kuan, si Bidar, si No, 18 ka na magkato. ang mga kaangkuhan mo pagtuka. Ah, Namatay na lot si Rahel. Oh, ba daw. Saka, ang iba pa dito si oo. Manay Kuan. Asawan mo na Dinsyo. Na, pinet. Sak na kampan na ko ang kay. Mississippi, Sabado rin may. Oo, dali sila kay Domingo. Sabado ng Domingo. Domingo ang kapustahan. Di ko nang ganito. Oh, 18 ka na magkato. Ako mga kampan. Hindi ako nag-unang. Upo na lang ako na bimbol. Sabi ko, Oo, patad ka na. di ako mga kampan na 17. Where are you speaking from? I'm from Philippines, si Bando. Nanong sabi mo ate, istorya, ano? Istoryahan kami ng mga din. Sabi ni Bata Mister, kasi nung gumising kasi Bata Mister, kahit atake sa niya ka ang marai. Binisita ko ng marai. Sabi, ang kamay ng sa sayo sa mga Rosay. Sabi niya, malain na sa pamati niya. Why not? Pero sa ito, sa mga Rosay. Baba ko na
Ayan, ano sa mga kabataan. Ay, ay, pala May ganito. pangalan, balasan na yan. Pinamusira ka ng bata. May pangalan, balasan na yan. Kaya natama sa nindahan. Kaya nagluluwas na. Siyempre, may mga siyempre, may kaya namaranghak na yun doon. Kaya naman siya. May pangalan ko na ano. Nindahan sa naan. Kamangod ko nila naman. Magayon ang balay. Magayon ang balay. So, niramamay Rosing. Oo. Tapos, indimuan siya sa baba bagat kay Second floor. pataas ay mo sa baba siya baga kanit ang sa alam tapos may kadina May kadinahan. ang kadinahan ang bang kulungan sabi pinaratanan ka na sa may makuapo kaya ito na duwa na ina pa mga gayon naman ang bugay na kayo nakatrabaho ng sintanas ng sabi magayon nakatulog ka mo sa Mirigso nakakarigso mo sa pag-abot ko nila kunyari ko di ba na Oo. ang karikos pero naimot ko nila sabi ko magpangalan na alam mo baka lang nila yung singkatri doon ang singkutsyon bagangan ko nila mataga ng sa bagka Ano na rin, magurang niramamay. Ano? magurang yung kanunay kasi magurang pa rin yung kanunay May makaluluin. malain sa duga na inimod ko sa mga kasindero. Ang kamangkod man sabi si Jacqueline, sabi ng parang ano na Jacqueline, saan ka ng oras? Baga mayamanin ka lang. Bari ka gulay mo. Ano na si nanay mo? Sabi ko sila po, Gano'n na kong sinisyon. ano ko na narasinit kapag yun. Ako din yung baga. Ano pa? Nakusupuso pa man. Pa, pasalamat yun. Sabi, magpasalamat ka mo. Kaya sarap pa kami naman. Yan na pasalamat ka mo. Kananigiran ka mo. Hindi ba yung nirason? Pag-abot sa panginabuhan. Oo. Aray. Siyempre, naiimod sila sa bata nila. Baga, Baka nairag. mamaya, mas pa. Oo. Masabi, ilig nga sunhimo niyo sa magurang ni. My name is Cheryl. You have to go to your YouTube studio app. Okay, I will try King David. I'll try. Time here. Your island far from my island. Okay. Time here is 10:21 in the morning. Nakahit na mga sinunod din. Paghali ko dito, galing ba sinunod sa Oo. ito nga naman, hindi yan ano yun. Sa mga tayo din sa Sino na din? Ayun, sinabak ko ngayon. Sorry Kanina pa. Sana mga ano yun na plano pa. Ay, may ipon-ipon pa ito na ano. Mm. Ano natin. Ay, iluwas mo yan to pag ano na. Pag, ng pag nabuhayan na. May patuwagan ba ako din sa barangay na kasama ko yung July. Ay, oo. Sambil po lang din. Sabi, bulan-bulan. Mag-ano niya, mag-aanon sa Oo. buhay. Para ako utangin na 2020. 26. Can you sing a song for me? Wait. I want a song. What song what song I sing? I will song. You can send a gift if I sing a song. Oh my god! In the sun. Memod mo ito dito na sa amin. Yung kudalan mo nito. Tapos, andi di ba tangkalin ni Ganun Papa? ko dito sa parang sa buhay ko din siya Oo. baga. Naisip ko rin ko din siya may tanong banano. Kay, nakaplano niya ito kadiya siya. Iwan din niya pag ito na mga vlog siya. Tapos, yung tangkal baga yung tangkal ni Papay.
Tapos tangkal man inihiyan ng limon. Tapos ang sampang niya, balay-balay ng limon. Tapos may puro kusina ng siyapaan. Anang pang niya na kusina. Ang pakato sa bundok baga. Alimod adyo. Oo. Hindi na magalit ko. Mo nga ni. Isay ko nga, okay. Isay ko para mag-ano. Mo nga ni. Isay ko pag-ano. Pasadya ka dito yung wifi na. Sabi ko nga ni, pag may ano na, di ba, may balay-balay. Ano ito baga ang 700 lang. Ano ba sila mo? Ang karahito sis baga, ano nito, ang surf. Ano ba? Ano Ay, ito? mawit ang gamit ni Narabi. Pabila Kusog nito man. wireless. Wireless ata yan to. Pwede mo na na wireless. Oo. Ano monthly? Ano monthly? 700. 700 lang. Matagas man ano. Nakusog man. Makusog. Eh, Karabi, tapos sa Kabalay baga. Tapos pera-sera dito na nagagamit. Tama. Oo. Ay, pag nagkakadto pa kami dito, nakaano pa kami dito. Oo. Ano na yan to converge? Ano pa yung surf? Ang surf sa yata yan to. Ang surf sa... Basta yung soon. Mama, malabar ako. Surf star. Pwede ka magkapot mapin eh. Ano ba? Ay, dito. Ito na. Hindi man ada na iniha, magkapot mapin eh. May nagdagang gidi sa akin. Ang gabi mo. Aba. May nagdagang gidi sabi ko yan. Kung may nakabutang mo, dada ko. Dada. Dada. Dili, tako ang laag. Dili, ada nakapon dito sa baba. Ay, oo. Ayun. I will sing a song. I can face the world. I can take the world. Wala ko chilling, controlling. Love you from Malaysia. Thank you po. Hali doon na. Hindi ka na tayo. Sino daw kung nakatupa ako sa... Hindi. Ang pagkaon pa nga. Papay. Pagkaluto sino? To the girl, to the color, such. You can be too much. Susman si Bibi Ash. Ilagaw muta mo. Ito pa, ulaganan mo yun. I'm not married. Never been married. Yan. Tanggalay mo. Wait lang, kahit mabubutan ano yun. Maglalapay mo sa yan ang masama may pelik na kami. Ibi, wala. May bunay doon, no? Ayan, lagi ko. Huwag ba na? Egg na may karne. Na giniling. Ito, egg. Egg talaga. I like the way you dance. Ay, so may mga bukas. Time! So beautiful. Thank you.
Babakal na din. Kay Dada. Log-log mo, ubo yan. Ah. So malamig. Malamig. Nanay niya na pitsa. Tres. Ay, yung 4. Domingo. 4. Domingo. Sa aga si- Martes, birthday ni Jerome. Mama, ikaw na lang daw. Dibo ni Jerome. Mama, ikaw na lang daw. Managkikimos ka. Mag-uran. Wala tayo. You can say that sometime. Mapajibar ka pa man kartihan mo man may iladong luto. Donut. No, that you're right. Ano ko ni Red na donut ah. Baudang ko na ikaw. Yak ko para. That's the way it is. Yeah, down, down. Good morning. Good morning, Koshi Kataya. Hey, do you prefer small? I don't like what I want. Why you say? Yes. Oh my God, Ariel. Okay. Where's your comb? Where? Supply muna natin para beautiful. Bakit? Papalit siya ng buhok mo. Wow! Sumalambot. Sumalambot. Sumabango. Ano shampoo mo ba ba? Palmolive? Sangsal? Ay, wow! Dove! Oh my God! Dada, tapos puso. Kaya nga. Pabahamot. Pabahamot. Hala, magayon talaga. The little girl named Ashley. I found the love for me. God, you're so big. Your father health is okay. Hope you're feeling okay. Our father is health. Do you have gotten rid or glow or huh? Flag is taking and all after them. Very nice glove. What? My God. Ay, wala ka na mainit. Oh my gulay. Jadi kanain ko din na My God. Ate, tayo man mainit. Oh, makako. Ha? Bili ka. Please. Thank you so much for the likes. Hey. Tandaan mga sinasabing bababaero tawag ko. Nice ka, tita. Mga makaswa. Salamat. Ang baby. Dito na lang mag-ano.
Sinong masapeng Binutang mo sa sudlay, mate. Sinong may sabi? Alichang Kayani o Marvinez Morena. The Morena. The Morena. The Morena. Okay, thank you po. Thank you, Baba. Kailan mo ba yung sa ate? Ay, maya ako, Baba? Ha? Maya ako, no? No? Ah, Ayaw, suka mati yun. Thank you. Ha? May? hindi rin Laway? Di mo yung laway, subuman lang yun. Subo lang yun, di mo yung laway. Nagsusubo lang talaga yun. May laway mo? Magawa mo sa Di ba yung laway? Subo yun. Eh, subo yun. Dagdagan ko. awan. Dagdagan ko na lang. Ay, may laway ko no. Di ba yung laway? Jay. Yay! Di man yun sa kuya. Subo yun. Oh, butang ko. Jay. May laway. Subo. Laway ko no. Yay! Paano Ang lawayan mo? Subo yan, di ba yung laway? Ay, dito ko baga, pero niya, laway. Ano ba ito? yung Sabi niya, may laway ko na inyo. Lawayan mo, ada. Lawayan mo. Subo yun, subo. ano lang yan, pulot. Oo, nag-iirog pa naman na sticky. Baga na sticky, baga pero niya, laway. Oo, linawayan ko. Hindi na kaya na mamay. Ganda tango si ilong mo, bibinga. Siyempre, mana yun sa akin, di ba? Magayon nun. Ano yung kayo kita? Naku ilong ni mama niya. Para naman. Pati mata. Eh, kita niya nga, may para sarado ilong. Sabi nakuha niya yung ilang niya kamamay. Parehas tayo ganda na. Parang di man to kumbinsado. Ang di kumbinsado, ayaw niya. Si Ming. Parang lalaki ang galaw. Ano na ito? Pausok pa rin. Thank you, thanks. Sir, for answering why you're tiring. Taho. Kumakain ka Cheers ng tayo, dinuguan? taho. Cheers, taho. Taho. Dalunggon mo, baby. Malaki ha. Ha? Dalunggon niya. Tayo nga. Dako ko na ang taling. Oo, halos kay dada niya. Nagkito yung niya. Ano, dako sa alalagba sa ng buhay. Kumagay matago naman mababo. Pag lalaki, di matago. Tayo pa. Just like and thank you, Hex. I hope you're having a wonderful morning. Thank you, thanks. Hi, Cheryl. Still moving from your songbook last. Yeah, thank you, Mark. Busy na si comments will be removed and the person that sent it will be also. Yes, thank you, thanks. Thank you so much. Please like and subscribe. Thank you. I found love for me. Thank you so much. Tita, ibabal yan nila laway mo. Oh, Alaway na to, inupit to. oh my God.
Siguro ilawayan mo. Man, si Tito nag-aakon. Oh my God. I'm 40 years old. Two likes, thank you. May parang tuyo. Mm-mm. Tita, iba man ang laway na to. Irog sa di alaway na to, pero yan diri man. Sino sa ta naglawa? Ikaw? Dewe, si Tito Sigto nagkatag sa akon. Nagyalit, dilit to hindi ko kila. Thank you, 20 people here. Magraon na si Tito. Magraon man si Tito. Alam, may klase na kami sa aga. Sabi, magraon man si Tito. Dapat, wala ka magkatulig to para ibigay sa iyo. Ikaw nagayo. Ay, ikaw ang nag-ay. Dapat tinatag ko sa imo ang may lawan ni Tito ka. Kay mag-asawa baga kami. Yak, diri ah. Ew. Ew. No. Seventeen people in the house. It's hot there, not hot. Dada. Winnie here. Wala na. Hindi niya ang pangaran. May dada, didi. May napangaran na. Ayan no. Ay, Ang dada. maliit. Oh. Where are Buko you? puti. Gusto ko ang bol. Ah, sago. Gusto ko ang bol-bol. Ay, badyan. Badyan. Hello. Where are you Ito si from? Tita, sa bata ka mo, mag-crush ka mo ni Hindi, Tita. di kami yung kilala sa bata pa kami. Dapat tinapot mo ko para mag-asawa ka mo. Yuck. Para pot Holy, daw ayaw ka. Cheryl, magandang umaga dito ng Brazil. Hi, how are you from Brazil? 23 likes. Abo ko puti. Mo nga din naman sustansya ang puti. Okay. 14 yan. Ha? Puti. Ha? Puti. Ngayon sa taho ang puti. Masisanta ang Brazil is very hot. Wow. Balam sa sa sabaw. Tita, ang paborito ko din na. Martin. Tita, ang paborito ko din Thanks. Hi. Tita, ang paborito ko din ang sauce. Ay, matamis. Napakainit ng Brazil. Oo. Don't forget to like and subscribe if you haven't already. Thank you so much for your support. You guys are awesome. Hit that notification bell. Thank you, Martin. Hi, George. Makuha daw You know ako. Brazil. Kutsara Yeah, kay I know halo. Brazil. But never been in Brazil. Monterrey Nuevo León, Mexico. Like enviado saludos. Tita, nag-uro na pids. Ah, okay, maala. Tama na yun. Kaya di man lang. Mama! Saludos Wala, desde ampin. Monterrey Nuevo León, Mexico. Ano? Thank you, Martin. Oh my God. Na kami tomorrow. You have school tomorrow now. Oh my God, going to school tomorrow. Hey, O, ay mo? Sander. Tita, gusto ko yung nahalo. Ay, sabi ko. Kay may lagi. Malay mo ako ball.
Hi Cheryl, how are you? This is your Colombian admirer. Thank you, Robert Castro from Colombia. Sir, thank you, Sir Roberto. Mayroon kang kakaibang likas na alindog. Bye. Polio, thank you, Polio. Piso. Sing. Nala yung taon mo. Kape. Pila ka. Kape. Samot na lang ang sago. Naibig na sago. Ulit. Narinig ka ano? Sago. Kape. Naimod mo na nga nila sa... Ewan ko pa sa TikTok. Oh my God. Tita. How are you? Hello. How are you? Manang This is your kayo na kanya na pula. Ora. Thank you. Evandro, you are beautiful. Thank you. I never get tired of following you before. Beautiful. Thank you, sir. You have beautiful smile. Thank you so much. This is amazing how you people think. Hindi marunong mag-Pilipino si Evandro. Evandro, you can try to speak Tagalog. If not, it's fine. Oh, Bert, bulay. You're a very beautiful girl, baby. Wow, sure. What? Sir Carl, Sir Roberto. Okay, thank you for watching. Pahingi. Ubos na. Wala na. Kailangan mo ng malaki niya sing Island in the Stream. I don't know how to sing Island. I don't know what's the song. I'm the real runway. Thank you for watching. How are you, sir? Run with Filipinas. Sorry. It's okay, it's fine. Taga saan ka sila? Bicol Province, Philippines. Ano ba yun? Yan. So are you single man? I'm not married, but I'm not available. I'm not. Are you married? Never been married. No, never been married. Tomorrow, kagayan? Tomorrow! Hi, ma'am. Version 2.0. Version 2.0.
Paldo ka na naman ngayon, ha? Yes. Gabi lang yan to. Pangit. Wala asawa. Umutin ko lang, mamay. Hi, Tony. I want to know yung mga boy mo. I want to 40. 40 years old. Sulong manager man ron kahapon. Sabi ko nga niya, sabi ko blue white sa pag-drive. Kaya makakahanda sa gara. Dalawa man siya. Kaya nagkakahapon. Mura, malimot ko doon. Sabi mo baga, ay po, mahal mo pa. Di sabi ko, pag galing yung siya, sabi ko, hindi pa rin magkuntunan. Bakit ito rin ako? Wala nga na ako, wala ko. May kinakasampot ka mo. Oo. Today. Oo, wali ka man. Dali ka man yan eh. Kung kita yadi. Puro kita yadi. Kung maganda. Yan. Ano? Ako binuhid. Kailangan mo malaman yung sinasabi. Uli kahapon. Nagulit-ulos kami na yan. Nag-jollibee kami. Ay, ulat-ulat yun lang. Kaya maurang pa man. Ito pa madali din sa alin. Kaya, Iba man ang pinaulan. restaurant. Iyaw. Sa sa may parang Iyaw. Oo. Nasa gipsan. tanggap, Ano man siya? Namirit yan ako. Di ba may una nag-snack kami. Takoyaki baga. Chopstick ang hinatag. Wala tinituro ko na. Baka kumusap. Ako maaram ako. Tinukbala ko na ito. Si Jerome ini mo ko. Puso ko. Yan kayo na bulwa. Naraot ang kinamot niya. Tagalan ng tawa. Kinamot niya. Oo, sabi mo sa nalumduman ko sabi ni Robin Padilla dito. Grabe ng mga kartehan. Kakain lang. Pagkain, nakakutsara siya. Pag na siya chips. Kaya nakakaroon ka sa mayan. Di ba dito, wala man dito kamati. Basta dito mo gusto niya. Kutsara lang. Tapos chopstick. You make it in the last few days that I've been following you ever like you. Oh, thank you. Oh my God. Tiglis siya. Hindi naman nakaon din. Hindi naman Kaya hindi siya dito. Pakauna daw yun. Sumu-suma daw ha. Tapos makaraong ka muna may dinuguan daw. No? Wala. Pareho kang biyang. Muslim. Kasi darahan yung baboy sa bangkalan. Ano ito? Sa regis ko. Grabe ng buhay doon sa sawin niya. Para. Kaya saan magbahot sa niyang baboy. I'm not a speak Portuguese. I believe kapalaran mo ako. Sana ay ang puso mo. Ay, mabidyoki daw kita. Wala maman ako sino. Abidyo kita mahal.
Hindi magsardinas. Para mo pa kaya sa yun eh. Kailangan mo nang malaman sa na wala na ang sinasabi. Bababae daw ako. Wow, malagis na. Kaya, kiss. One lang. One. Bigyan kita pero mamaya. Sinasabi bababae daw ako. Wala ako magamit. Wait. Di? Mabakal ka ba? Mabakal ka na ka. Di ko alam kung tama ba ito. Bilisan ako upang maintindihan mo ang buong sa puso't isipan. Sasaktan, pipilitin kong kalimutan ka hanggang dito na lang pilit ko mang ipaglaban. Never, never. Kailangan mo nang malaman ang mga sinasabing Durog binili ko mamay. Hi guys, Ivana Alawi here. May slot up ako na super legit at sobrang dali lang manalo. Covers TH. dari makan. Direct na connect. Di ako maaari mag-i-connect mo na dada sa'yo sa ano, sa speaker. Meron ka? Okay. Here I am alone in a central. I leave my eyes fly to the end. Time is to linger. My life is not like I'm so miracle. Memories of you. Wala nga, nag-loading. Settings. Advanced settings. Sa settings mo ba? Ito sa settings ng Bluetooth. Ha? Sa settings. Exit sa settings. Sa settings mo. Hindi sa search siya. Hindi available ang program. Yan. Kaya napagpunan. Memories of you. Harapan. Ha? Di ba anak? Ito ba si Ben? You're gone. Asuhan tayo si Sir Silot?
Ha? Gusto kong tayo sila. Aga sa papainom. At tabunan Sa pa pasukin dapat sa nagpapainom. Nahala na lang. Hindi pa naman ako. Falling on where everything went wrong. Just falling on. Galing kaya sa ano? Ay, kanina yung cellphone. What did you say? The tears began to show. You said you cared for me, but then you had to go. Ako daw, And ako daw. I know you're gone. Ito yung cellphone. I don't want to remember the things you used to tell, all the things Yan that ang pangalan sa natin na ano. BTS. Good morning, Ma'am Cheryl. Just stopping by to say hello. Hi, Kudri. I'm driving. Take care. Hi, Tony. I feel like we're bothered when I go to you, so I want to bother. Hi, Paul. Transfer. Good afternoon, good morning. Have a nice day. What's your favorite song? Let the Lord. Thank you so much. Sige po, Okay na? out lang. Yan. Ay, rin na BT speaker. Oo. Ayun pala yun. On and off pala. Kuya Kurt, kain ka? Roster song. Thank you for 20. Ano na roster? Wait. You're gone. I don't want to remember things. Bago kayo na. Baka may bibuway, ano pa dito. Ano sa dito? Mamaya ka na. Oh, kanina? Diri BTS. Wala BTS. Wala hani. Apo. Kanina may ano. Batangan ko na siya. Batangan ko na dito siya. Sabi mo sa namin. Suruda. Sige. Palit na? Kuruda dan. Sabi ho. Ay, hindi din ako. Abo ha. Aba. Ayun lang. Sarap. Okay man ang lasan. Sarap. Buka natin paan, ahoy. Wala. Hello. Wait lang ko no, wait lang. Okay, soda. Siyempre. Abo man ate. Ayaw niya magpa-connect. Sa ako latis. Ayaw niya magpa-connect. You're gone. I don't want to remember things, the things we used to do. All the things that we once. Tapaw, ayaw man ako dito. Mata ko kan din. Kaya mga nasa search ko din eh.
ko na si Bimbo. Matabawan ako na siya. Grabe makataba. Ay, bigyan mo si Papay. Kumakain Papay, ha? Bawal na sa papa. May gaway yan. Troy, kumuha na kayo, alam niya. Can Sam please sing I've been watching you by Max? I don't know what the song. Thank you May for dropping by. I don't want to remember things. I'm going to the hospital. Thank you for joining. Bye bye. See you next live.